Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Mr. Typhoon Padua, nagbabalik sa ating topical weather analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Mayo 25 hanggang 27, 2026. Ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Cabredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, malapit na po ang pagbuo nitong low pressure area dito po sa may Western Micronesia. Ito yung GovSat natin kahapon. At nakita ninyo dito sa ating latest GovSat, itong si weak low pressure area Invest 99W kasalukuyan pong hindi kumikilos. So since kahapon ito, ang kasalukuyan location niya na ngayon ang panahon na ito ay nandito na po sa area nito. So ito kumikilos slowly, hilagang kanluran, patungo po sa Yap area, and then within the next 24 to 48 hours, posible na po itong ganap na bagyo. At ito po ay naasahan papasok ng Philippine Air Responsibility sa Miyerkules o sa Huwebes kapag hindi po mag-change ang mga forecast tracks ito base po sa mga global models. Now, may tinatawag po tayong trough. Ito po yung extension mula sa low pressure na ito. At pwede rin natin sabihin na surface trough po ito kasi medyo may kalayuan na po kay 99W. Magbibigay po ito ng mga pagkulog at pagkidlat dito po sa may bahagi po ng Mindanao. Nag-extend na po ito sa may area po ng Palawan at Sulu Archipelago. So may mga inasan pong mga malalakas na ulan, mga severe thunderstorms. So mag-ingat po sa mga biglaang pagbabaha at pagguho ng lupa sa mga lugar na tamaan po nito mga thunderstorms. So balit yung mga thunderstorms nito, maglalast lang po ito ng 30 minutes up to maximum of 2 hours. But yung sobrang lakas ng rain rate, okay, yung rain intensity niya ay pwedeng magkaroon po ng biglaang pagbabaha. Lalo na sa mga bakadong mga kalsada, mga drainage na puro basura, gaya sa Luzon. Marami tayo nakikita sa Facebook feeds, sa mga reels, ito mga biglaang pagbabaha dahil sa konting ulan lang na malakas, baha na kaagad. Yan po ang problema kapag ang drainage natin ay barado na po at yung mga areas na naninikaan pa rin ng mga tao sa mga flood-prone areas, it's a recycling matter. Okay, so paulit-ulit na po ito tuwing panahon ng tag-ulan. At maghintay po tayo sa official announcement ng Pag-asa. Pag 5 consecutive days yung lugar ninyo na tuloy-tuloy yung ulan, I mean hapon-hapon o gabi-gabi may mga ulan, pwede na pong sabihin natin na start na ang tag-ulan yan o rainy season. Lalo na kapag itong si 99W maging isang ganap na bagyo at ang kanyang forecast track ay tatahak po siya dito, pagka dito po siya, and then punta siya dito. Pagdating niya dito sa area na ito, ang mangyayari po, yung hanging habagat ay magsimula na rin pong sumunod sa flow patungo dito sa tropical cyclone na potential na magde-develop. At ito po ay bibigyan ng local name na Pag-asa kapag maging bagyo at pumasok ng area of responsibility bilang domeng. Pang-apat na bagyo na yung taon. So magkakaroon po tayo ng southwesterly monsoonal flow. So ang mga areas po sa western sections ng ating bansa ay magkakaroon po ng pabugso-bugsong ulan, pabugso-bugsong mga severe thunderstorms na posibleng magkaroon na po mga pagbabaha sa mga lugar ninyo. Lalo na po sa may Metro Manila, western sections of Luzon, Palawan, western Mindoro, at western Visayas. Gayun din po dito sa may western Mindanao, sa Buanga Peninsula, kapag may habagat, apektado rin kayo ng mga pabugso-bugsong ulan. Okay? So usually ang mga habagat, mga malakas na ulan, nagaganap po yan early evening, early morning, sometime within the evening o nighttime. Diyan po yung mga kalakasan. Pag umaga naman, usually mga between 9 to 11, tapos early afternoon. But yung mga kasagsagan ng mga malakas na ulan, usually historically, nakita natin yan early morning hanggang alas 8. Then in the afternoon naman po, yung mga pag-uwian, talagang sumasabay po itong mga pabugso-bugsong ulan.
Okay, at meron pa dito sa June 1, baka may mag-form na low pressure dito, but sa latest na yon, mukhang monsoonal flow na lang. Hopefully, hindi na maganap yung mag-form na isa pang bagyo dito sa west of Luzon. Although in the past few days, pinapakita yan. Meron pa rin sa Google DeepMind, but sa ibang models like American model at European model, mukhang hindi hina po siya at magiging part na naman po ng southwest monsoon. But take note, iba-iba po ang forecast every 12 hours. So, malalaman natin yan habang papalipit na po tayo sa unang linggo ng Hunyo. So, babawas na po ang mga sobrang init niyang panahon dahil po pag may habagat, bagsak din yung heat index. Yung ating heat index for the past few days, umabot nga tayo ng 52, 51 dito sa Naga. But sa nakalipas na ilang araw, simula nung May 22, kasi May 21 yung 50 plus. Nung May 22 hanggang ngayon, medyo bumaba yung heat index. Yung max na lang nasa 46 to 47 kanina. So a good sign. At nandyan na yung mga ulan. Okay, at ito yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At halatang halata po, itong ulap na ito nagsimula na pong mag-counterclockwise rotation. So, sign po na unti-unti na pong magde-develop po itong si LPA 99W. And nandiyan pa yung mga localized thunderstorms. Medyo ang kabikulan na lamang po ang wala pa rin mga ulan. Nakita nyo dito. But in the coming days, expect may mga isolated thunderstorms na tayong magaganap dito sa kabikulan. Rest of the country, may mga isolated thunderstorms. Kanina, mula sa alas 6 ng gabi hanggang sa mga oras nito, 11:30 ng gabi, may mga localized thunderstorms pa rin dito sa may Sulu Archipelago na galing po dito sa may Western Visayas. And then dito rin sa may Palawan at ibang parte po ng Mindanao. Although sa Mindanao, nag-start na po mag-dissipate dahil maghahating gabi na po. At dito rin po sa may Hilaga at gitnang Luzon, yung western side, ay meron pa rin mga thunderstorms. Although sa mga oras nito, dito na lang po sa may coastal areas ng Subic at Bataan sa nakikita natin sa satellite loop. At ito na naman po ang ating forecast mula sa American at European model. Umpisa natin ng American model. So, yan po siya. Bukas, posibleng active LPA na po siya dito sa may Yap. Diyan dadaan yung LPA na yan at magiging bagyo po siya sa Miyerkules. Pagdating po ng Huwebes, unti-unti na po siyang lalapit sa Philippine Area Responsibility. Magiging ganap na tropical storm po siya. At nagsimula na po yung westerly wind flow dito sa may area po ng Western Visayas, Palawan, at sa Western Mindanao. And then sa Friday, ito po ipapasok ng power bilang isang typhoon based sa model ng America. And then sa Sabado, medyo lalakas po siya bilang isang category 1, 2, or 3 na bagyo. And then ayan po ang habagat. Nagsimula na po sa may Palawan at western sections ng Visayas, pati na rin sa western Luzon. Ang kabikulan, affected rin ng westerly wind flow o southwesterly wind flow. At ito yung LPA na magde-develop. Although sa June 1, mukhang hihina yung LPA, magiging part na lamang po siya ng tinatawag nating southwest monsoon o habagat. So yan po. June 1 and 2, nandiyan na yung bagyo sa may area po ng Southern Islands of Japan, malapit sa Okinawa. Yan po yung forecast. Forecast pa po ito, okay? So, marami po pong uncertainty. Mataas ang uncertainty at pwedeng magbago pa ang mga forecast nito. At sa first week of June, kitang-kita nyo, meron po tayo ng southwesterly wind flow dito po sa ating bansa o habagat dahil sa na-attract po yan dito sa bagyong si soon to be Domeng kung matutuloy po siya, although mataas ng probability na yon. So meron pa mga multiple low pressure na form dito sa Western Pacific na magti-trigger na pairalin pa rin itong hanging habagat. So yan po ang medyo masaya na balita sa mga farmers dahil kailangan nilang ulan. Pero bad news sa mga flood-prone areas ng Western Philippines.
Now, sa European model, ay ganun pa rin po ang forecast. Same din sa American model. Papasok po siya ng PAR sa darating pong Webes o Friday. Yan po siya. Same route towards the northwest over the North Philippine Sea sa may open waters po yan. Wala tayong makakanasan na epekto direkta mula sa potential na bagyong ito. At nakikita po ninyo dito, pagdating ng Sunday and Monday, yan po ang habagat. Simula po sa western sections ng ating bansa hanggang ano na po yan. First 7 days of the month of June, meron tayong southwesterly wind flow o southwest monsoon. It depends po kung malakas ang southwesterly wind flow, automatically magiging southwest monsoon po yan. And then kung yung origin niya galing dito sa may southern hemisphere, yan, nagkakaroon ng transition across the equator from southeast magiging galing sa southwest. So, yan po ang pagsimula na po ng hanging habagat. Okay, now ito po yung ensemble ng American model. So nakita niyo na wala naman po itong pangamba sa ating bansa, but it will trigger the onset of the southwest monsoon. Pati itong European model ensemble, ganun din. Meron ditong pakintat-kintat na potential LPA west of Luzon sa first 5 days of the month of June, but hindi pa po yan sigurado. Ang Google DeepMind AI model, ayan rin. May pinapakita dito ang development itong soon to be a tropical cyclone sa east ng ating bansa na yung darating pong weekend. And then sa first days ng June 1 to June 7, meron din pinapakita dito na potential na low pressure system, but medyo kalat pa yung mga ensemble points, yung ensemble circles. So ito po yung forecast ng Google DeepMind. So yan po, dito po siya dadaan. Halos same naman po sa American at European model. Yan po ang track. So malamang ito na yung magiging track niya. May konting tweak lang yan sa tracking kung saan siya dadaan. Kaya yan yung area of uncertainty nitong Google DeepMind. Pwede siya umabot ng category 3 or 4 based dito sa nakita natin sa wind intensity forecast ng Google DeepMind. So yan po. Na yung darating pong weekend, baka tayong bagyo na mag-form. And then sa first 5 days ng June, baka meron pang mag-form dito sa West Philippine Sea at susunod po siya sa tracking ng bagyong si soon to be Tomeng. So ganito ang movement niya papunta sa northeast at dadaan po siya sa may south of Taiwan, malapit sa Batanes, sa may Luzon Strait, bilang isang severe tropical storm. So itong forecast nito ng Google DeepMind is highly uncertain pa po dahil June 1 po ito hanggang June 8. So yan po ang babantayin natin next kung matutuloy. But yung mauuna, si 99W, sigurado po mataas ang probability na mag-form po yan. So abangan ninyo ang latest updates natin. Okay, sa ulan, halos everyday may mga ulan po sa iba't ibang panig ng ating bansa except for sa Bicol region, but most likely na yung Wednesday o Thursday may mga isolated showers and thunderstorms na rin sa Kabikulan. At sa Friday, lalo na po sa Sabado at Linggo, baka may mga thunderstorms at mag-umpisa na po ang habagat. Ito yung southwesterly wind flow po dito sa ating bansa. And yung 24-hour rainfall accumulation forecast, kikita nyo dito na yung darating pong weekend, magsimula na po ang start ng habagat dito po sa may Palawan at Western Visayas and Western Mindanao, Western Mindoro as well. Na yung darating pong May 30 at 31. And then May 1, 2, and 3, and sa June 1, 2, and 3, ayan na po, bibigay ng mga malalakas na pabugso-bugsong ulan ang habagat sa western sections ng Luzon, saan po may Macopa. Pagdating ng June 4 and 5, medyo mas malakas po ang mga ulan sa western Luzon, from Ilocos Region, parts ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Western Zambales, Western Pangasinan,
Bataan, Metro Manila, at Occidental Mindoro ay mukhang affected ng unang pagdating ng hanging habagat. So ayan po, magsimula na po ang tagulan. Sa mga farmers, good news po ito. Sa mga nasa flood-prone areas, medyo hindi maganda ang balita. Okay? So yan po ang forecast mula sa ating European Model 24-hour rainfall accumulation. So yung forecast nito is more than 7 days, up to 14 days pa po ito. So hindi pa po ito sigurado. Ang probability ay mababa, but we will keep you updated on that. Now, sa wave forecast, walang pagbabago for the next 5 days. Inaasahan po natin na magkakaroon po tayo ng light to moderate waves dito sa may East Philippine Sea up to 1 meter. Dito po sa Central Waters up to 1 meter as well. Sa West Philippine Sea up to half a meter. But take a look dito sa may Kalayaan Island Group at west of Palawan, mukhang aabot ng 2 meters dahil po sa pagdating ng southwesterly wind flow. And then sa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday, yan po, kita niyo ang southwest monsoon dito po sa western coastal waters ng Luzon. Pwede umabot po ng 2.5 meters. Medyo rough seas po yan. At panganib sa mga maliit na sakyang pangdagat. Okay, so yan muna po ang ating pinaka-latest update sa ating panahon sa mga posibleng mga bagyo na posibleng mamuo sa susunod na 14 na araw. And yung onset ng habagat, most likely sa first few days ng June. Magsimula na po yan. Dahil po ipapaibayo po ito ng nagbabantang sunod na bagyo. Soon to be Domeng kapag pumasok ng PAR, si Invest 99W. Hanggang sa muli, ito si Mike Mr. Typhoon Padua. Kita-kita ulit tayo sa sunod namang ilang araw. Most likely, ng Wednesday, mag-i-issue tayo ng another YouTube at Facebook video updates. Again, mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. Huwag kalimutan magdala ng payong at kapote. Maraming salamat sa pagpunod at God bless po sa inyo lahat.